Nag-overshoot. Mama, sticker ko. Subscribe mo mama. Ay, isa pa. Sige. Andam na yung Baguio na vibes, ano? Kailangan ko talagang timingan yung pag-shift ng gear. Dito na mag-uumpisa. Yun! So dito na kami sa Baguio. So ayun, what's up mga kaalpa. At ngayon may long ride tayo, ano. So pupunta tayo ng Baguio City. Alright. So kasama ko pala yung mga tito ko. At gigir up na kami. So ride safe po sa amin at ride safe po sa mga babiyahe, ano. So update ko kayo mamaya at magagayat lang kami mga kaalpa. Right. So paalis na kami mga kaalpa. So tatlong motor lang kami, ano. Yung mga tito ko may OBR sila. Tayo lang yung wala ulit. Pero okay lang yun, ano. So punta kami ng Baguio ngayon at sana safe tayo sa daan, ano. Alam ko naman na si Lord yung palaging bahala sa atin. Tapos syempre naman iingat pa rin, ano. At ayun, magpapagasolina kami kasi wala kaming gasolina pareho. Parehas kami mga walang gasolina, ano. What's up? La Union na kami mga kaalpa. So di ko na kinuhanan yung biyahe namin papunta dito kanina kasi manigurado mahaba, ano. So doon na lang ako sa Baguio magbablog ng mahaba para naman enjoy yung vlog natin, ano. Ito kami sa La Union na, ano. Papagas muna kayo mga kaalpa. So nilibre pa tayo ni tito ko ng gasolina. Ay, thank you. Kusing, oh. Mama, sticker ko. Subscribe mo mama. Ay, isa pa. Sige. Okay, oh. Thank you, sir. Sige, sige. Anong channel, sir? Yan, Motonate. Oh, thank you. Ito na tayo sa La Union mga kaalpa. Ayan, so may nakuha pa tayong subscriber doon sa may Flying Bee, ano. Right, so mamaya update ko ulit kayo mga kaalpa kung malapit na tayo, ano. So dadrive muna kami. Alright mga kaalpa, so dito na kami. Ramdam na yung Baguio na vibes, ano. So dito na kami sa may pa zigzag. So ingat lang mga kaalpa, no. So kailangan muna natin takbong pogi lang. Mahirap na. Di pa naman tayo eksperto sa pagbabangking. Hindi ko kabisado kung anong lugar ito, pero nakikita nyo naman parang Baguio na, ano. Pero hindi pa ito Baguio mga kaalpa. So part pa ng La Union ito. Yung sprocket natin pangpatag lang ito, hindi ito pang paahon, ano. So ngayon nasubukan ko na medyo hirap kapag masyadong matarik. Grabe, nakadoble na nga ako ng jacket. Ramdam ko pa rin yung lamig, ano. Tapos may t-shirt pa ako, pero nararamdaman ko pa rin na malamig.
Kailangan ko talagang timingan yung pag-shift ng gears kaya yan. So checkpoint ba? May checkpoint. Ayan, so may checkpoint. So kapasok tayo, no? Grabe. Ayan na, dito na mag-uumpisa. Dito na mag-uumpisa. So ramdam ko na yung ngalay ng aking balikat kasi matagtag, ano. So kailangan ko talagang mag-invest sa shocks ng ating motor, ano, itong TMX natin. Ramdam ko na yung bagyo. Siguro mga 3 taon na nung last na punta ko dito. Yung time na yun yung kinuha ko yung back pay ko sa trabaho ko, ano, kasi trabaho din ako dito, mga kalpa, kaya binalikan ko yung back pay ko, ano. Pero nung time na yun wala pa tayong motor, so nag-commute tayo. Pero ngayon sobrang blessed natin kasi may motor na tayo, ano. May motor na tayo na na-enjoy natin at gamit natin. Pero grabe, tarik. Ganito yung mga vibes na malapit ka na sa Baguio, yung maraming mga hose ng tubig tapos nakadaan sa taas, ano, at yung iba naglilik or umaapaw. No? Ganito talaga. Na-miss ko din yung buhay ko dati nung nasa Baguio ako. Nasa low gear lang ako kasi talagang hirap yung motor ko kasi ang lit ng sprocket nito talaga. 36 yung likod tapos 14 yung harap. Ay nako. Sabi, kita nyo yan. Diba? Nag-overshoot siya. Yun, angas. Susunod na akyat ko dito, big bike na yung gamit natin.
Sarap talaga mangarap ano. Pag may nakakasabay ako mga ganyan na big bike, iniisip ko na ako yung nagdadrive eh. Grabe. Yo, ito na tayo sa may tunnel. Grabe, na-miss ko to. Right mga kalpa, so dito na kami sa Baguio. You know? So dito kami ngayon sa kuan na ito eh. Sa Petron ano. So pahinga muna kami at ihi muna kami ano. Tapos gin na tayo mga kalpa. Right. Mga kalpa, hanap kami ng mga kainan. Babalutin ko yung kamay ko talaga kasi ito yung nangangalay sa lamig. Grabe, nalis ko na yung isang jacket ko, lamig. Ito kasing jersey natin yung may butas-butas ano, pero gusto ko talagang i-feel yung breeze kumbaga, yung lamig dito sa Baguio. Kasi ito yung isa sa na-miss ko, yung sobrang lamig ano. Dati nga kahit isang linggo hindi ako maligo dito eh. Dugyot ang puta. Di joke lang. So kapag naliligo talaga ako dito, kailangan ko magpainit ng tubig eh. Kasi hindi sapat yung, or
hindi ko talaga kaya yung lamig ng tubig dito. Talagang sisipunin ka, ano? Ayan, so na-miss ko tong Baguio. Na-miss ko dito, sir. So shoutout sa mga katrabaho ko dito dati at yung mga kaibigan ko, ano? Sila Ian, ayan. Sila, yun pa ba yung mga kaibigan ko nandito, ano? Sila Starks, ano? Tapos yung mga barkada namin ng pinsan ko. So shoutout sa inyo.